So today's vlog, I'm going to make a Kimbap. Kimbap. Korean spring rolls. This is karugtong sa aking how to make fresh Vietnamese spring roll. So, itong video na to is nagmamadali ako kasi kinakapos na ako na ng oras. Handa kasi to ng blessing ng ate ko. Ako ang pinapagawa. So, nood na guys!
Opo. Bisa wa na mag-stika. Wa Diyos ko eh. Bisag ba yun? Thank you for watching, guys. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking mga videos na i-upload. Salamat sa panonood. Sana may natutunan po kayo. Sa susunod ulit. See you. Bye-bye.